Christmas tip para dun sa mga nag-iisip ng decoration nila sa bahay at problema dahil bibili na naman sila ng Christmas light dahil nagbuhol-buhol ang Christmas light nila. Pwede ninyong gawin ay lagyan na lang ng design. Kunwari, hirap na hirap kayo na dahil nagbuhol, pumasok sa ganito, pumasok sa ganyan yung Christmas lights ninyo. Ang gawin na lang ninyo, lagyan nyo ng design. Gawin yung design. Pwedeng nakalagay sa bote. Basta gumagana ha, basta kaya pa niyang umilaw, pwede nyo siyang ilagay sa bote para maging light siya. Para maging chandelier siya. Okay, so yun guys for Christmas tips sa Christmas light. And of course, kung gusto nyo ng Christmas tree sa bahay at hirap na hirap kayo, meron din dito. Okay? So, ito guys, hindi pa tapos. Hindi pa tapos itong Christmas tip na to, itong Christmas tree. Ang laman lang po nito ay mga kapirasong papel na inikot-ikot, scotch tape. Ayan. Tapos, pwede nyo yung lagyan ng, pwede nyo yung pinturahan, pwede nyo kulayan, pwede nyo lagyan ng mga Christmas balls, diba? So, para ka lang may Christmas tree, diba? Ayan. So, for Christmas tip yan po. Guys, para sa mga iba na nanonood dito, kung may mga gusto pa kayong topic na gustong idagdag or suggestion para sa daily tip ng Madrid, Philippines, pwede kayong mag-comment sa baba. At sigurado ako na gagawin namin ng lahat, makuha lang kung ano yung gusto niyo. Okay?